Boxing update mga tol, WBA orders na Oya Inoue to face Murodjon Akmadalyev. Ayon dito sa report na Oya Inoue plan September return will see him face his best remaining foe at 122 as the WBA has ordered him to meet former unified champion Murodjon Akmadalyev by September 25. Binigyan niya po ng palugit na ikasa ang laban hanggang July 14 para maiwasan ang force bid. Kinumpirma na rin mismo ni Haring Bob Arum na kung manalo si Naoya Inoue kay Murodjon Akmadalyev Baka raw umakyat na ng division si Inoue sa 2025. Matatandaan, natalo si Murodion Akmadalyev by a close fight decision kontra Marlon Tapales. Pero kahit natalo si Murodion Akmadalyev mga tol, isa pa rin ito sa malupit na kalaban sa 122 pounds. May kartada si Akmadalyev na 12 wins 9 KOs may isang talo. May edad ito ng 29 galing Uzbekistan. Kung matuloy ang pagakyat ni Inoue sa featherweight, mas matindi na ang mga kalaban. Pwede niya makalaban si Rafael Espinosa na may hawak sa WBO. Pwede rin niya makalaban si Robesi Ramirez na hawak din ng top rank. Makalaban din niya si Luis Alberto Lopez na may hawak sa IBF. Hawak naman ni Ray Vargas ang WBC belt at hawak ni Brandon Figueroa ang WBC interim ito siguro ang matinding makakalaban ni Inoue sa featherweight, Ray Vargas at si Brandon Figueroa. So yan ang abangan natin kung kaya ni Inoue maging champion sa featherweight at maging 5 division champion. Sa ibang banda naman, sa kapapasok lang na balita, nagretiro na si Leonard Ellerbe bilang CEO ng Mayweather Promotion. Sabi nga rito mga tol, after a years of hard work and dedication, Leonard has made the heartfelt decision to step down as CEO to spend more time with his family and loved ones. So decision daw ni Leonard Lerbe na bumitaw na sa pwesto bilang CEO ng Mayweather Promotion. Kaya ang mangyayari mga tol, magkipagsanib persa na ang Mayweather Promotion kay Richard Shaper. Sabi rin dito, as we move forward, we are excited to announce that Mayweather promotion will be joining force with Richard Shaper. So magpapatuloy pa rin daw ang Mayweather promotion kahit bumaba na sa pwesto si Leonard LRB. Matagal na itong kasama ni Floyd Mayweather mga tol. Oras na rin siguro para magretiro. Sa ibang banda naman, Tyson Fury bumalik na agad sa training at nang gigigil na makipag rematch kay Oleksandr Usyk. Sabi ni Usyk mga tol, ito na raw ang panahon para bawiin niya ang trono. Siguraduin daw niya sa rematch na maipanalo ng laban kontra Alexandre Usik. Hindi lang doble ang training ngayon ni Fury, kailangan triple para masigurado na ang panalo. Sa ibang banda, laban ni Mark Magsayo sa undercard ni Tank Davis. Abangan po natin ngayong linggo. Sa ibang banda naman, Errol Spence sinabing wala raw na kalaban na malakas si Tank Davis. Wag raw mag si Tank Davis dahil walang may pagmamalaki sa kanyang resume. Samantala, sinabi naman ni Tank Davis ang kanyang top 5 pound per pound. Number 1 daw dyan si Tank Davis, number 2 si Canelo, number 3 si David Benavides, number 4 si Inoue at number 5 si Terence Crawford. Sabi pa ni Tank Davis hindi raw tatagal sa round 8 itong si Frank Martin ngayong June 15. Kaya abangan natin yan mga tol.